isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa Bunga Puluan is already 11:30 p.m. na po. Kasama nyo pa rin po ang ating Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na po natin ang ating Top Secret Sharer. Nasa kabilang linya na po siya. Magandang gabi. Hi, magandang gabi po sa inyong lahat, DJ Rocky, DJ Titan. Good evening po. Good evening din po. Ayan, lakasan lang natin ating boses, ma'am. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Isa. Isa. Tama po? Tama po. Isa with an S or Isa as with a Z? S. S. Isa. Isa, dalawa, tatlo, ganon. Yeah. Ma'am Isa, ilang taon na po kayo? 34 po. 34. Alright. Sang lupalop ka naman galing, Isa? Australia po. Australia. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa ha. Isa, 34 from Australia. Ano ang top secret mo? Inakyat ko yung CCTV camera ng bahay ng partner ko para makita ko yung laman ng SD card. Tapos doon ko nakita lahat nung ginawa niya. Inakyat mo yung CCTV ng partner mo, kinuha mo yung SD. SD card at pinanood mo yung laman ng SD card na yun. Tama? Oo, tama. Bigyan mo nga kami ng konting background tungkol sa inyong relasyon ng boyfriend mo. Saan kayo nakatira? Magkasama ba So, kayo? magkahiwalay kami ng bahay. Mhm. Every weekend magkasama kami. Mhm. Because weekdays, nag-work kasi kami dalawa. So, hindi pa kami nagsasama kasi parehas kaming single parent from previous relationship. Mhm. Although may plano kaming, eventually mag-move in together. Mhm. Almost 2 years na kami. Actually, mag-2 years na kami this April. Mhm. And nakaramdam ako ng somethings of last year around March last year. Exactly a year ago. Something was off. So, naghahalongkat ako sa gamit niya. Hindi ko naman ano naman ako ganun. Pero something was off. Pero yung pagtrato niya sa akin, okay naman. Tapos may nakita akong condom bedside drawer niya. And then, something that we never used before and it wasn't there before then. So first time ko yung nakita. That was around March last year. And then I confronted him about that. And then obviously he denied. He said na nakita daw niya yun sa belongings niya before. It's old. Ganyan. Wala daw yun. Dapat daw itatapon niya, nalimutan lang daw niya. So, naniwala naman ako. Pero, it's already, sa back of my mind. So, hindi ko inignore ko na lang. Tapos,
I don't know. So, nung around March yun. Tapos around September again. September, the same year, last year. Naiwan niya yung Apple Watch niya. Nasa ano siya, nagpunta siya sa ibang state. And naiwan ako sa bahay niya. So, naiwan niya yung Apple Watch niya. And then, I went through it. May message siya dun sa isang person na ano, sabi niya, parang may mga update siya na nasa bahay na daw siya. Tapos, sabi ko, bakit siya nag-update dito? So, kinuha ko yung number. Tapos, yun yung araw na uuwi na rin siya. Galing siya sa, work trip niya. Ginawa ko doon sa number, minessage ko. Tinry kong tawagan. Wala nag-pick up. And then, when he got home, I confronted him. Obviously, he denied. He said, friends lang daw sila. Actually, neighbor niya yun eh. Neighbor niya. Tapos, friends lang daw sila. Then, before that, magkakilala na daw sila before kami magkakilala. So, ako naman, okay, sige. May mga babae siyang kaibigan. So, tuloy Giving lang the sa benefit relasyon. of the doubt na, sige, friends lang sila. So, tuloy lang kayo sa relasyon after nung ganong klaseng Oh, confrontation? After that confrontation, nag-away kami. Nag-away kami, yan. Kasi mayroon na akong naramdaman eh. Mhm. So, September, October, November. Tapos, ayun na, dumating na nito lang, February, again. May nabasa na naman ako. Sa Apple Na- Watch? Hindi, sa Apple Watch na naman na, yun na naman, update sila. Tapos hanggang sa bandang huli, may nakasulat na thanks babe. Like, why would you call her babe kung friends lang kayo? Tapos may love ya. May ganun. Pwede mo bang Bandang lakasan pa huli. yung boses mo? Parang, Tapos may sa bandang huli nung message, dun na parang something, iba na talaga to. So sabi niya, thanks babe, love ya. And then, ayun na. So, kinonfront ko na uli siya. Sabi ko, bakit may ganyan? Bakit may ganyang tawagan? Alam mo yun. Sabi kong ganon. Tapos, todo tanggi na naman siya. Sabi niya, ganon daw sila magtawagan. Ganyan to, ganon. Sabi ko, ay, pwede palang tawagin Ala. yung isang friend na babe. Oy, dude, babe. Ganun daw. sabi ko, "Ay, iba na to." So, umalis na siya sa work, no. Sabi ko, eto na to. Sabi ko, may mali talaga eh. So, isip ako ng isip, paano ko mapapatunayan? Kasi hindi umaamin eh. Sino ba naman may gustong umamin, di ba? Tapos, inakyat ko talaga yung CCTV niya. Gano'ng kataas tong CCTV na to? At saan to nakapwesto? Nakapatong Sa lang labas siguro. ng garahe. So, Labas every ng time na may garahe. entry ng kotse niya, labas ng kotse niya, andun lahat yung timestamp. Mhm. Kasi siya, motion detector. So, hindi siya yung... So, yung nagsisave lang dun sa app or sa SD yung motion. Mhm. Wait lang. So, Isa, kasi di ba may app yung CCTV na yan? Oo. May access ka dun sa app na yan, sa account na yan, or wala? Wala. Wala kang access sa CCTV niya. Alright. Pero Wala. dun sa susi ng bahay niya meron. Meron. Okay. So, yung CCTV niya nung inakyat ko, nilagay ko yung SD card sa reader. Doon ko nakita lahat. So, it's been going on since last year nga. March or April. Yung simula nung pagpunta nung kapitbahay niya sa bahay. So, every Tuesday, yun yung... Kasi spend ako ng Friday, Saturday, Sunday, Monday. Alis ko Monday. Tas work. Tas balik ulit. Ganun yung routine namin. So, every Tuesday, kumakatok si babae sa bahay. Na gabi na yung sinisigurado niyan tulog na ako, nagbababay na kami.
Yun ang ganun. Tapos, Makiki-midnight snack dun sa boyfriend mo, ganon. Ayusin yung maybe. tubo. Tapos yung timestamp, syempre may motion na naman. Mm. Like, she stays there for like 2 hours. So, she'll come over around 10 p.m., leaves midnight. And then there was this, some few nights na ano siya, overnight, ganyan. Sabi ko, ito na nga, yung ganun na, diba? So, I confronted him na, ito na, may hard evidence na, tatanggi ka pa, diba? So, yak-yak siya, ganyan, magbabago. Ako naman, syempre, mahal ko. Medyo, sabi ko, baka nga magbago. So, eto ngayon kami, I gave him a chance. Ngayon, ako, kinakain ng, yung Trust issues mo. trust issues, tapos, Napapraning Wala akong ka. yes, wala akong peace of mind. Pero todo naman siya sa ano niya, sa assurance, pinipindrap niya ako. Gusto nga niya, yung GPS niya, gusto niya ipaano sa akin. Mga ganun, password niya, lahat na sa akin. Sabi ko, enough ba to? Pero, tas siya, nag-ano rin siya, ano siya sa therapy, nag-book siya sa mga therapy na, sabi ko, I think, may root to childhood trauma mo to. Sabi kong ganon. May pinanggagalingan ka kung bakit mo kailangan ng validation. Kasi, yung relationship natin, napakasaya. Walang flows na, I mean, hindi naman perfect lahat ng relationship, pero tinatrato mo ko ng tama, tinatrato kita ng tama, both of, may second chance na natin to sa isa't isa kasi pares tayong single parents. Nag-uusap na tayo na magsama in the future. Tapos ikaw, sabi mo sa akin, you wanna marry me, ganun. So, sabi ko, I think, ikaw, sa sarili mo, kasi namulat ka sa Western culture, kasi dito siya lumaki. Mhm. So, I think sa kanya, inamin naman niya na exposed siya sa ganitong bagay. Sabi niya sa akin na yung dad niya, na witness niya na nag-cheat harap at harapan sa mata, sa mom niya, ganyan. So, parang exposed siya. Meron siyang childhood trauma na pinanggagalingan na siguro sa sarili rin niya, yung previous relationship niya, yung lack, may lack. So, siguro, validation, ganyan. Alam mo yun, tas ngayon, nung na-meet niya ako, binigay ko yung kaya kong ibigay sa kanya. Siyempre, may anak din ako. Binigay rin niya sa akin yung kaya niya ibigay sa akin na tinanggap ko rin. So, akala ko talaga napakasaya namin, satisfied kami sa isa't isa. So, ano ko rin, nagbago rin yung sex life namin dun sa duration ng pag-cheat niya. So, Ano na bago? as in yung Titan Jello, DJ, nagdadamit na ako, naglalingerie na ako, whatever. Wala. I mean, tumatayo, pero Walang parang, gana. ano bang mali sa akin? Yeah. I mean, ako, bilang pagkababae ko, syempre, hindi ko na, parang hindi ko nabibigay yung, sa tingin ko na parang nafe-fail ko siya na, hindi ko nabibigay yung, needs niya sa, di ba? Yun naman pala, may iba siyang pinagkukunan, doon ko na napagtanto na alam mo yun, doon pala sa iba. Tapos, ako rin, siya rin, di niya rin napufulfill yung niya sa akin, ganun. Mhm. So ako parang, siguro nga, kasi nagpa-check pa kami ng testosterone level niya. Which is below average din nga. Part of it is, below average kasi na siya, sa age na siya sa ganun. So, inisip ko, sige, baka lang to, may Parang physical na aspect. may ganun nga. Mhm. Part of it is yun din. Pero talagang may may iba rin So, May yun na nga. physiological, may Oo. emotional pala na gaganap behind. Lahat-lahat, Oo. yes. So, ayun na nga. So, at the moment, sige, binigyan ko ng chance. Tinapat ko siya. Sabi ko, kailangan mong magpa-test, Kasi I don't know if kung yun lang ba yung di ba? Yun lang yung nakita ko sa video, yun lang yung nagpupunta. Pero, yung niya, yung kotse niya, lumalabas din ng
alam mo yun, iba, after hours na sabi niya tulog na siya, pero lumalabas din yung kotse niya, may ibang pinupuntahan or whatever, I don't know. So, hindi niya inamin yung part na yun, pero sinabi ko sa kanya, hindi kita ma-fully, hindi ko matatrust kung hindi mo amin sa akin, kung alam mo yun. Sabi naman niya, pumupunta siya doon sa, niya, mga iba niyang kaibigan. Sabi ko, okay, sige. So, sabi So wala ko, siyang inaming tingnan ibang natin. tao. Wala naman siyang binanggit pa na may nakakarelasyon siya or tsuktsak channel Wala. tulo ng Twitch. Wala. So nagpa-test Wala, ba siya? wala. Talaga? Natuloy yung test? Ayun na nga, kinukulit ko siya. Sabi ko, sinabi mo sa akin, ikaw nagsabi sa akin. Siya mismo nagsabi sa akin na magpapatest siya, actually. Sabi ko, ano yun, hanggang salita na lang. 'Di ba? Na, kailan mo ba yan igaganon. Sabi niya, ibubuko na. So, tignan natin. Sabi niya, this weekend, sabi ko, basta, walang mangyayari. Kung walang mangyayari sa atin hanggat wala yan. Or, actually, iba na yung tingin ko sa iyo eh. Sabi kong ganun. Siguro, kailangan muna natin, mag-separate. Ayaw naman niya. Sabi niya, babaguhin daw niya yung sarili niya. Sabi niya, eye-opening, ganyan. Wala daw ibang nagpabago sa kanya before. Siguro, sabi niya, gusto daw niya magstay sa akin. Nakikita daw niya yung future niya sa akin. So, which is, ako naman, nakikita ko rin naman, talagang napakalaking turong din niya sa akin eh. Kasi, inassist niya ako din sa anak ko nung, yung times na wala dyan yung tatay ng anak ko para mag-assist din. Siya yun nandyan eh. So, ang sa akin lang, kaya mong gawin to sa akin, pero bakit may ganun sa side? Ano yun? So, sa akin, feeling ko naman na wala sa akin ang mali. Nasa kanya na yun. Insecurities na niya yun. Na kailangan niyang baguhin yung sarili niya. Para, yun na nga yung sinabi niya sa akin, na ayusin niya yung sarili niya to be worthy of my love, sabi niya gano'n. So, I hope, wag niyo sana akong i-judge kasi feeling ko naman, magbabago sana yun. May magbabago naman talaga. Yeah. Alam mo, Isa, believe nga ako sa'yo at tingin ko, ganun din naman siguro si DJ Rocky sa pangunawa sa kwento mo na may babae na grabe ang pangunawa. Di mo? Minention mo pa kanina na, hindi lang siya basta nagbababae or gumagawa ng kalokohan. May history to. May root. May root to, may ugat to. Hindi lang basta Mag-backtrack tayo. surut. Oo. Backtrack tayo. Alamin natin kung ano ba yung pinagmumulan ng ganito niyang Behavior. Kumbaga, ito ay nagsistem doon sa, sabi mo nga, parang childhood experience niya. Ito bang boyfriend mo ay half Pinoy, half Australian? Actually, siya, full Filipino. Tapos, Migrate sa nag-migrate sila dito nung mom niya. Tapos yung mom niya nag-remarried ng Australian. So, Okay. Laking na talaga Australia. oo, laking Australia talaga siya. Mabait naman talaga siya. Tinarato niya talaga ako ng tama. Kaya nga, isa yun sa mga nagustuhan ko sa kanya. And 6 years yung gap namin. So, I mean, inisip ko talaga, mature na to, hindi na to, alam mo yung gagawa ng Pero, yun na nga, natutuwa naman ako kasi inamin nga niya na expose nga daw siya sa ganun sa bahay nila. Na nakita niya yung harap-harapang panloloko sa mom niya nung rin niyang stepdad. Na inintindi ko talaga. Nakatulong din yung background ko na mental health nurse kasi ako. So, inano ko talaga yon, inisip ko talaga na. Kaya pala ganyan ka mag-handle. Kasi, di ba yung iba talagang dadabo ganyan. Ikaw tinatanong mo pa eh. Yes. Kumbaga, okay, kailangan ko ng ebidensya. Very, parang calculated yung kanyang galawan. Or parang merong proseso yung ginagalaw nitong ating caller, no? So Yes. ngayon, Isa, nandun kayo sa proseso of rebuilding the trust. Tama ba? Oo, nandun ako. Nandun kami. Anong ginagawa mo para din matulungan yung sarili mo na mag-heal doon sa
sa trust issues mo dito sa guy? Alam ko kanina nabanggit mo, 'di ba, na marami na siyang ginagawang parang measures para maipadama sa iyo na katiwa-tiwala siya ulit, na dapat mo siyang pagkatiwalaan. Ikaw naman, ano naman yung parang ways mo of acknowledging or accepting that those actions, and ikaw din para mag-heal ka din doon sa trust issues mo? Ito na nga, DJ Rocky, dito ako medyo nag-struggle na sa sarili ko kasi may ginagawa ako pero I think it's not enough. I think I need to seek professional help na, therapist. Kasi siya may ganun, ako wala. So sarili ko lang talaga. Tapos wala rin ako mapagkwentuhan. So kasi syempre may pinoprotektahan akong image niya. Kilala siya ng buong family ko, tsaka ng mga kaibigan ko. Kaya ako napatawag kasi nahihirapan din talaga ako na ano yung sarili ko, tulungan. Although, ang inaano ko lang talaga is dasal, DJ Rocky. Nagdadasal talaga ako. And obviously, nakakatulong naman. Pero eto nga, yung speaking out loud of what happened, medyo gumang yung dibdib ko. Kaya, ayun. Kaya napatawag din ako. Kaya, and also yung mga naririnig ko kasing advice sa inyo. Very kayo different kayong personality yun ni DJ Jello tsaka ikaw DJ Rocky. Napaka nyo rin, very open-minded, and yung advice nyo ano ba? Talagang rin, yun talaga yung mga ginagawa natin sa mga pasyente namin. Ano mo yun? Practical advice. Yes. Na, Therapeutic ba? Baga. Thank you. Hindi naman namin din to pinag-aaralan. No? Although, parang kumukuha kami ng ideas dun sa mga professional din na mabigyan din kami ng tamang guidance kung nakikipag-usap kami sa mga callers namin. Pero na-appreciate namin tong ginagawa mo. At salamat sa malaking tiwala mo sa amin. No? At sana talaga napapagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Hindi kami eksperto dito, ha? And kami yung mga kaibigan mo ngayon na makikinig sa'yo. Kasi ang hirap, dude, nung ginagawa ni Isa, ha. I mean, ang hirap nung kalagayan niya kasi pinoprotektahan niya itong taong mahal niya. Pinoprotektahan niya yung imahe nitong taong mahal niya dun sa mga pamilya niya, sa mga kamag-anak niya, sa mga kaibigan niya. Hindi niya masabi na ito yung ginawa sa akin ng taong to, na sinaktan ako, na hurt ako ngayon, in pain ako ngayon because of this guy. Kasi baka mag-iba yung tingin nila sa kanya. Pero, diba? partner, ang tanong, hanggang kailan? Yun na nga. Hanggang kailan mo po proteksyonan yung sarili mo dahil takot ka na naman masaktan o mawala na naman yung taong minamahal mo, Isa? Ito na nga, sinabi ko sa kanya, I mean, pag wala, although alam ko yung therapy, it'll take months, sometimes years. Wala akong mag-wait 6 months, and then if I see any changes, okay, sige. At sa sarili ko rin. Pero talagang, kasi yung previous ko, similar yung nangyari din. So, Yes. yun talaga, nilakasan ko yung loob na iwan siya kahit buntis ako. So, sobrang bigat. Parang feeling ko, dun pa lang sa ginawa kong previous na yun, sobrang bigat na rin talaga nun. Na buntis ako, iniwan ko siya. Parang ito ba? I mean, oo, masakit din. Pero nung nakaya ko nga yun di kaya ko rin gawin pa. Alam mo yun, kaya ko rin mag-let go. Pero, Na wala nang mawawala. Alam mo yun? Although Pero- mawawala siya, pero tingin ko kasi yun na yung pinakamabigat sa buhay ko na tama. buntis ako, tapos may panloloko, lahat-lahat na, tapos buntis pa yun isa. So, sobra rin yun. Grabe Yun na pala lang yung yun, no? iniisip ko sa sarili ko. Pero Isa, kasi nasa stage ka rin ngayon ng sarili mo na pagod ka na ulit mangilala eh. Yes. Ano kasi Actually, I favorite told him color that. mo? Totoo yun ha. Anong Sabi ko, favorite color mo? Anong favorite food mo? Ang hirap, 'di ba, Isa? Nandun ka sa parte ng buhay mo na bibitawan ko ba to? Baka pwede ko pa tong ayusin kaysa bitawan na mangingilala na naman ako at wala akong kasiguraduhan kung magiging maayos din yung relationship namin ng bago. Yes. Exactly, natumbok mo. Actually, we sat down and then we talked about it, and then sinabi ko talaga sa kanya na, honestly, ayoko nang magsimula uli, sabi ko Yes. ganun.
nakakapagod din, eh, na yan tayo ganito, ganyan na naman, isipin mo rin na ganyan. Sinabi rin niya, sabi niya, lalo naman ako, sabi ba naman na sa'kin na may edad na rin siya, tumatanda na, ganyan, ganyan. Sabi, it's just, sabi niya, napaka-stupid daw niya na gawin yun, na hindi, yun nga, sabi niya, hindi niya naman inano yung childhood, kasi hindi rin siya aware siguro kung kung bakit niya ginagawa. So, sabi niya, I'm just a stupid ano daw, ganyan. Bakit daw niya ginawa yun sa'kin, nandiyan na yung ginto sa harapan niya, bakit umano pa siya pumulot pa siya ng bato, alam mo yun? Although alam ko yung flowery words na sinasabi niya, siguro na ano na rin naman niya, na-realize niya. Sabi niya, at this point in time, his future is more important than anything else. Kasi nga, at the end of the day, pag lumaki na yung mga bata, dapat yung kasama mo sa buhay is yung talagang alam sa kanya na rin nag-ano niya, may realization na rin naman siya. So sabi ko, okey, may realization siya. So sabi ko, sige, panghawakan natin 'yan sa pag-uusap natin na 'to, na ayaw na natin magsimula. Tapos nakikita natin yung sarili natin at this na, at this point na, magkasama. Kasi sobrang talagang nagki-click kami, eh. Ito lang talaga may issue nga siya. So, hangga't hindi mo na ano yung issue mo at ako rin, kailangan ko rin mag-heal, 'wag muna tayong magsama ng bahay. So, ayun na yung pag-uusap namin. Sabi ko, ito na yun. So, alam ko challenging and then we have to navigate through our ano na yung, yung dynamics sa Yes. family. Sabi ko, challenging talaga. Pero siguro ito na rin yung binigay ni Lord na kung ma-surpass natin 'to, malagpasan natin 'to, eto na talaga, 'di ba? Make it or break it lang naman eh. Ito na talaga ako. So kung hindi, meron ka naman bahay, meron ako. So at least hindi tayo sumasandal sa isa't isa kasi yun ang mahirap, eh, yung Dependent kayo sa isa't dependent. isa. Yes. At least, kumbaga, So, two independent individuals kayo na oo, nag-click lang yun nga. talaga, who complemented each other. Gano'n. Yeah. So, nilalakasan ko lang talaga yung loob ko. Ngayon nagsasalita ako, tingin niyo okay ako, pero deep inside talagang parang may butas talaga yung dibdib ko na Alam ang namin. bigat-bigat na. Dama ka namin. Hugs! Isang group Thank hug! you. Woohoo! Thank you sa inyong dalawa. Isa, hindi ka nag-iisa. May Yes. kasama May ka. kasama ka. Hindi ka nag-iisa kasi tatlo kayo, di ba? Charot! May darot! Drama ko pa nga eh. Sabi ko, walang puwang sa pangatlo dito sa relasyon na to. So, actually sinabi ko sa kanya eh, kung kumilala ka ng iba, bati ka na lang sa kanya. Sabi ko, doon ka na. Binigay ko na. Gusto mo tamang sagot? Mm-mm. Sinagot niya ba yon yung tanong mo? Sinabi niya, ano lang daw talaga yun. Wala lang daw talaga. Totoo Yung naman sinabi yun. niya. Totoo yun. Totoo yun eh. Real talk. Gusto mo? Gusto mo real talk? Yes, please. Totoo yun na alam mo kasi, sa isang relasyon talaga, ang pinakamabilis matukso. Alam naman natin yan, dami natin naririnig, kundi ang lalaki. Ako bilang isang lalaki, ako yung isa sa mga bumuboses din. Ayoko para protektahan ng mga kalalakihan. Pero lahat ng kwento, ang unang-unang tanongin mo, ba't nasira ang relationship ninyo? Nagloko kasi yung guy. Ilan, may mga kwento na nagloko yung girl, pero karamihan ng kwento nagloko yung guy. Bakit? Ang mga lalaki kasi minsan walang kakontentuhan. Yeah. Alam nila na mahal namin kayo. Alam namin na ikaw ang one and only namin, pero minsan kasi may mga pagkakataon na natutokso. Kaya nga, real talk na salita, nasa sayo yan isa eh. Kung paano mo i-handle yung relasyon na yan. Kasi may mga nangyayari talaga na relasyon na alam nilang nagloloko yung asawa nila, pero sinasabi nila sa sarili nila, basta sa akin naman umuwi.
May mga ganun May mga ganun Hindi ka naman pinapalitan, dinadagdagan ka lang. May mga ganun na nangyayari talaga. And And- yun ang tinotolerate nung Ayun ang tinotolerate ng asawa. So, kung tingin mo na hindi ka komportable na ganun yung magiging takbo ng relationship ninyo, na may kahati ka, at hindi kaya ni Guy na ikaw lang ang gustuhin talaga niya at hindi siya gumawa ng kalokohan, siguro, dapat mag-isip ka na kung anong desisyon mo. Stay or leave lang. So, pero kung alam mo naman sa sarili mo na kaya mong magstay kahit nasasaktan ka, basta alam mo yung katulad ng paniniwala na umuuwi naman sa akin akin pa rin siya. Magstay ka. Ipaglaban mo kung ano yung pagmamahal mo. Ganun lang naman yan Merong mga magkakarelasyon na pinaglalaban niya yung pagmamahal niya kahit alam niyang niloloko na siya. Hindi dahil tanga sila. Dahil Kaya gusto nila. mag-stay. Gusto, choice nila Gusto nila mag-stay. So ngayon, Isa, nasa iyo ang bola. Nasa iyo ang bola kung paano mo i-handle yung sitwasyon. Totoo. Go, dude. Kanina, Isa, pinakikinggan namin yung sinasabi. Parang ikaw nga yung, tama ba? Meron akong na-recall na parang gusto mo nang makipaghiwalay sa kanya, pero siya yung ayaw na makipaghiwalay sa'yo. Tama? Ayaw niya. Ayaw niya Ayun. talaga. Actually, wala naman talaga sa kanya yung desisyon Nasa sayo nga. Nasa sayo. Oo. Kung ayaw mo na talaga, then you can always leave. 'Di ba? You can decide now na, iwan ko na tong taong to. Wala sa kanya. Hindi porke sinabi niya na ayaw ko mawala ka sa buhay ko, ibig sabihin yun na yung susundin nating desisyon. It is also your choice to stay. And you wanna give it a try. And that's okay. Yes. Ako, lagi kong nasa isip na okay lang kahit maubos ako. Okay lang kahit ibigay ko lahat. Basta, manalo matalo ako, wala akong pagsisisihan. Na kapag babalikan ko yung pagkakataon na yun, na lumaban ako, durug na durug ako, wasak na wasak ako, alam kong binigay ko lahat. At lilingon ako na, masabi ko, I did my best. But I guess my best wasn't good enough. Ganun! Walang regrets. Walang regrets. Ganyan din ako. Tama. And yung ganong klaseng mindset, dude, hindi naman talo din yun Kasi Wala. alam niya din sa sarili niya na babalik at babalik siya sa sarili. Yes. And sabi mo kanina, di ba, may 6 months ka pa. Tama ba? 6 months? 6 months yung sabi mo, sige, let's try to work Tapos this yun, out. after a week, nag-usap kami. Yun nga, nag-lay ako ng cards na 6 months yan, therapy, ganyan. Siyempre, conditional na di ba? Siyempre, ganyan. Tapos ako rin, Si Isa nawala bigla, dude. Nawalan siya ng connection. and sinabi ko talaga sa kanya, pili mo na lang siya kasi, sabi niya, hindi talaga, wala lang yun, ganyan, ganyan. Actually, naging petty pa nga ako Kasi, alam mo, binato ko ng itlog yung, Itlog ng bato ko ng itlog, alam mo yun? kala ko binato mo yung itlog niya. Wala na siyang itlog, ang baba ng testosterone niya. Ay, okay, binato mo siya ng itlog. Makatulong yan. Ito yung mga bakuran. Yung bakuran niya. E di pagod siya maglinis nun, ganon. Oo. So, alam ko talaga na nag-cut ties na sila kasi hatred na yung nararamdaman niya sa partner ko. Kasi nga, hindi siya hindi siya pinagtanggol or Tapos siya, ganun. Kumbaga parang klaro na yung dun sa babae. Yung sa babae ba, Pinay yung o may lahi? Ano? May lahi. Puti siya. Ewan ko anong lahi niya. Puti. Puti. Ikaw sa pula Siya sa puti. Charot lang. Tsaka naman niya. Sabi ko, sabayan, ka na nga lang, tsaka pa. Ay, kumbaga nasa king size bed na, lumipat pa ng papag, ganun. Kaya confident naman talaga ako na hindi niya yung Bakit, Isa? Ano bang... Sinabi niya, sabi ko, bakit ba nagsimula yung ganyan-ganyan? So, nagkaroon sila ng farewell drinks nung isa nilang kapitbahay. So, sama-sama. Doon na, nagkapalitan ng number. Sabi ko, tapos, sabi niya, kasi daw, there's an opportunity
ayun na yun. Yun na nga, sinabi mo, DJ Titan Jello, na natukso nga, sabi niya. There was the opportunity daw kasi, sabi niya. Sabi ko, Lalaki kasi hanggat may pagkakataon na makalusot, Yes. lulusot. Totoo yun Ako, ayoko nang linisin at maghugas kamay bilang Kasi realidad yan eh. Realidad inamin yan. niya yan. Inamin din naman Yes, niya. yun, Part yan nung yun inano, talaga. sabi niya. Kaya nga dapat ang babae, yan ang magkokontrol talaga sa pamilya. Ako naniniwala ako doon. Ang tibay ng relasyon na mag-asawa, magkabiyak, mag-partner, mag-girlfriend, boyfriend ay nasa babae. Kung gaano niya paano i-handle yung relasyon. Kasi kaming mga lalaki, walang kwenta. Totoo yan. Kung makakalusot, lulusot yan. Totoo. Pero hindi lahat ng lalaki doon. Hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat. Pero, ako, alam ko. Di ba? 99.98%. Kung may 99.9.9%, ay aminado ko. Hindi, totoo yan. Alam ng mga nakikinig yan kung kaya lumusot, lulusot. Kasi may mga lalaki din. Alam mo, dude, bakit mo kailangan lumusot? Kung sa pagkatao mo, hindi ka naman talaga ganun. I think it all boils down into the character of the person. Sabihin na natin na God created man and woman na okay, may ganitong klaseng values, behavior, whatever, and meron tayong original sin, and sabihin na natin na DNA ng mga lalaki na polygamous sila by nature. Pero may mga kilala din akong lalaki na napakatitino. Like, hindi ka titingin sa compatibility ninyong dalawa kung sakaling yun yung parang basehan mo of having a relationship with this person. But you will always look at the character. If this person is actually trustworthy and merong integridad. Tatandaan niyo po ang integridad, yan po yung kahit walang nakatingin, gagawa siya ng tama. Integridad yan. And isa yan sa mga pinakamagandang values at pinaka dapat meron ang isang tao na pipiliin mong maging partner habang buhay. Yes. Integridad. Even if nobody's watching and even if you are not watching, he is still making the right decision. Na kahit 10 babae pa ang nakaharap dyan na nakatupis ang pipiliin niya. Yung pang-11. Charot! May darot! Biro lang. Pero ano yan, Isa, nakikiisa kami sa'yo, may Yes. kasama ka. Kung yung sabi mo nga kanina, nina-navigate ninyo, then navigate this, 'di ba? Mag-isa ka, dalawa kayo, then you'll figure it out. Tawag ka sa amin kapag may decision ka na at nakalaya ka kung saan mo man gustong palayain yung sarili mo. Yeah. Kaya nga masaya naman kami, ewan ko ba. Sabi mo nga, DJ Titan Jello, hanggat lulusot, di ba? Kung hindi ko pa nakita yung hard evidence talaga na CCTV na yun. Hindi Tanggi lang ng tanggi. Wala naman umamin Wala Tinatawag naman ka umamin. din talaga ni Lord. Oo, kasi DJ Rocky, dasal ako ng dasal. Please, ipakita mo sa akin. Alam mo yun? Alam mo, effective yung prayer na yan. Totoo. Share ko lang sa'yo share ko lang Oo. sa'yo yung prayer ko nung nahuli ko din yung ex ko Ang prayer ko, Lord, kung hindi talaga siya para sa akin, pakita mo sa akin, kahit wasakin mo ko. Sabi ko pa, Lord, if he's not really the one for me, please break my heart. Ganong klaseng prayer yung piniray ko. Then kinabukasan, wala pang 1 linggo pinakita niya sa akin lahat ng ebidensya. Tapos wasak na wasak ako. Ito yung pinagdasal ko and I will face the consequences of my prayers. And kung ano yung hiniling ko. So, binigay na sa'yo. Ano pa yung gusto mong matanggap para talaga mabigyan ka ng magandang direksyon? Ang dasal ko na lang talaga bigyan ako ng lakas ng loob at i-guide lang niya talaga ako at ipakita sa akin yung dapat kong makita. Na kung nagbabago ba siya, ipakita sa akin or kung na naman hindi, ipakita na lang sa akin. So,
Ayun lang talaga yung dinadasal ko. Tsaka yung yung ano ko, yung health ko, feeling ko kasi naaapektuhan na rin kasi hindi ako nakakakain, hindi ako nakakatulog ng maayos. Alam mo yun? So, yun na lang, yung dinadasal ko. Hindi ko na dinadasal na sana siya na, alam mo yun? Mhm. Kasi kung doon lang ako magfo-focus, wala, madi-disappoint lang ako kung hindi man siya. Ayun na lang. Isa. Isa. Yes, hello? May gusto ka bang last message na ibitawan ngayon? Sa kanya, sa sarili mga- mo, o sa mga tao? Sa mga tao na lang na nakikinig, alam ko, sometimes, may mga ganyan tayong na experience tapos gusto natin gumante. Hindi naman lagi dapat gumaganti kasi hindi naman natin masasapawan yung mali ng isang mali. Ito na lang sana gawin yung inspiration yun. Ginawa ko na nagpakatatag tapos inintindi yung partner. Kung may pagbabago, di maganda. Kung wala, wag din mag-hesitate na mag-walk away. Tapos, yun nga, dahil sa hindi ko pag-open up ng problem kung ito sa family ko, sa friends ko, ngayon ako naman yung nagkakaganito, walang peace of mind, medyo nagkakasakit na. Sana, kung may makakausap man tayo, gawin natin yun. Katulad ko ngayon, tumawag na lang ako dito para maglabas ng nararamdaman. And then, medyo na gumanggang yung loob ko kasi nandiyan naman kayo, DJ Rocky and DJ Tangelo. So, thank you. Thank you sa pakikinig. And good night sa inyong lahat. Thank you also. We wish you peace of mind and we will pray for you. Thank you so much, DJ Rocky. Ingat, Isa. Ingat din sa inyo. Thank you po. Thank you. God bless, Isa. God bless you all. Salamat. Partner, Partner. may gusto ka bang sabihin? Nasabi ko na lahat halos yata kanina eh. Ano pa bang, may tumatakbo sa isip ko habang nag-share siya. Parang nakita ko yung sarili ko dati. Ano? Oh dude, nakahuli din ako dati eh. Ako naman yung nahuli, ganun. Baka ikaw yun. Baka we're on the same relationship. Hindi, pero dude, kidding aside, ako yung nakahuli. And pag may instinct din talaga, God's gift yun eh, para alamin mo kung totoo o tama o hindi, mali yung yung nararamdaman mo. It is there para protektahan ka sa mga gustong makapanakit sa iyo. Diba? Intentional man yan o hindi intention. So, pakinggan nyo rin yung instinct ninyo. And kapag hindi talaga kayo makatulog gabi-gabi, kakaisip kung may ginagawang mali yung partner mo, then maybe it's time para ikompronta siya. Kung hindi talaga umamin, then pagdasal mo. Nabigyan ka ng kaliwanagan ng Panginoon kasi nakikinig siya eh. Alam mo, isang prayer ko lang talaga nun, dude. Biglang boom! Sakit ng puso ko nun. Alam mo, nasa Love Radio ako nun. Nung nalaman ko yung balita, tapos, nakita ko mismo. Tapos, nagdi-DJ ako. Dude, mugtong-mugto yung mga mata ko. Tapos biglang papasok pa yung kantang, sana sinabi mo para di na umasang tayo sa huli. Kahit hindi naman talaga ganun yung tema ng ko. Naman pinagdadaanan ko. Tutugtugin ko nga. Pero alam mo yun, parang sakit. Wasak na wasak ako. Yun yung wasak na ira ko. Pero yun nga, pag napalaya mo yung sarili mo sa maling tao, mas magkakaroon ng pagkakataon yung mundo at ang Panginoon na maipakita sa'yo kung sino talaga yung tamang tao para sa'yo. Kailangan mo lang talagang pakawalan yung maling tao na yun. Tama. Pero, minsan naman, meron tayong tinatawag na character development. Na hindi porke nagloko siya dati, manluloko na siya habang buhay. Tama. Nag-grow ang isang tao. Yes. Katulad lang din natin, di ba, na nagkakamali tayo.
Ano yan? Tatatawa si Titan Jello dito sa sinasabi ko. Mag-rebat ka dito pagkatapos ko magsalita. Wala. Pwede mong sabihin kung ano man yung ano. Maganda mga sinasabi mo. Pinagtatanggol na nga kita dito, huy. Maganda yung mga sinasabi mo. Pinagtatanggol ko si Titan Jello dito na ano. Kung dati, manloko ka. Ngayon, pwede ka na maging matino. Maganda yung mga sinasabi mo dati. Tama Ayun. yan. Tama yan. Kasi may tinatawag na character development. Totoo yun. Agree. Minsan kasi nandun tayo sa stage, lalo na yung sa mga lalaki na napaka ano pa natin. Mapusok. Mapusok. Wala pa tayong masyadong hindi pa nadidevelop yung emotional intelligence natin. Ay, yung galing mo dun, dude. Tsaka yung iba hindi pa nakikilala talaga si Lord. Sarili, tsaka si Lord. Mm. Dapat, yun, kilalanin mo rin dapat talaga yung sarili mo na makontento. Yun lang naman. Aralin mo kung paano makontento, no? Pero darating at darating yung puntong makukontento ka eh. Parang, alam mo yung state siya, bigla, na parang Hirap kontento na ako. Mahirap. Hirapan ka din. Yung mga panahon na yun. Hindi totoo na. Hindi totoo Oh, so yun, paano mo na workout na, okay, kontento na ako? Sige nga, bigyan mo ng idea yung mga kabisyo natin. Darating kusa na lang mararamdaman mo yung hindi ako hindi ako kilala na ako ng mga listener dito na hindi naman ako nagmamalinis sa sarili ko. Sabi ko nga ako isa sa mga produkto na may mga kasalanan din sa buhay. Kung bakit ako nandito nakaupo siguro dahil din sa mga nakaraan ko. Kaya rin ako nakakapagbitaw ng mga salita na advice sa mga listener natin. Ako, isa akong produkto ng may mga pagkakamaling desisyon. 'Di ba? Na ang hirap itama. And na-realize ko na sa mga pagkakamali pala na 'yon, dapat embrace mo lang siya. Dapat hindi siya yung nagkamali ka at dapat sanayin mo yung sarili mo na paulit-ulit mong ginagawa 'yan. Dapat yung pagkakamali mo na 'yon ay maging lesson sa'yo na di mo na dapat ulitin. Kung alam mo ngang hindi maganda yung naging resulta sa pagkakamali mo na yun, bakit mo pa kailangan gawin ulit? So, dun papasok yung matututo ka na, magmamature ka na, at papahalagahan mo na kung anong meron ka ngayon. Kasi kung ano man yung mga nawala sa'yo noon, dahil nga sa mali mong desisyon, ay ayaw mo nang maulit yon sa pangalawang pagkakataon na meron ka ngayon. And naiintindihan ko rin si Isa doon sa nararamdaman niya kung bakit niya rin pinaglalaban ngayon yung relasyon niya. Kasi naloko siya, nasaktan siya. So, ayaw niya na ulit mangyari na maiwanan ulit siya. Ayaw niya na ulit mangyari na maghanap ulit ng ibang tao na kikilalanin niya dahil kontento naman na siya. Kontento na siya doon sa tao na yun, ngunit hindi nga lang inaasahan na yung taong nararamdaman niya na yun na yung the one niya ay nakagawa ng kasalanan. Pero tama ka din dun sa sinasabi mo na ang tao hindi porket nakagawa ng kasalanan ay hindi na pwede magbago. Lahat tayo may karapatan magbago at choice natin sa sarili natin kung saan ba talaga tayo. Doon sa pagpapatuloy mo ng maling gawain o marirealize mo na dapat maging tuwid ka na. So, yun yung nangyari sa akin doon. Nandun ako sa baliko pa rin. Kala ko naman ang pinupunto mo, nandun ka na sa tamang daan. Kidding aside, pero nandun na tayo sa tamang daan, partner. Di ba? Maraming salamat din sa mga kabisyo natin. At sa'yo, Titan Jello, kasi biruin mo, na ibabahagi natin dito yung mga nakaraan natin, no? Yes. Kahit na dami nating mga nare-reveal bigla, parang, ay, ito pala yung mga background ni Titan Jello dito. Diba? Anyway. Kaya, ang reason kaya tayo nasaktan siguro ng mga sobra. Kaya tayo na, ako lang pala. Hoy, parehas naman. Nagkamali ka? Ako lang yung nagkamali. Hindi, dude. Ikaw yung nasaktan.
feeling ko, eto kumbaga hindi rin naman natin din sasabihin na parang wala na tayong mga pagkukulang, 'di ba? Yes. Ano yan it takes two to tango naman. Hindi rin ako Galing. magmamalinis, dude, na parang lahat kasalanan ng ex ko. Hindi naman ganun 'Di ba? Parang kapag may isang nagkamali dyan na major pagkakamali, hindi lang dahil sa nagkamali siya o natukso lang siya. Meron yang mga underlying reason. So, pwedeng nagkulang ka ng oras sa kanya. At ako, dude, aaminin ko talaga ngayon. At inamin ko to sa kanya yun, nagkaroon kami ng closure, na nagkulang ako ng oras. Na hindi ko siya masyado nalaanan ng oras kasi sobrang dami nangyayari sa buhay ko. Sa'yo oras lang. Sa'yo? Iba. Sumobra ako. Sa hinanap na babae. Kidding aside, pero pinapagaan lang natin ang inyong Oo. umaga. At, Totoo. Ay, umaga na pala. Umaga na, morning. Tingnan natin na po. Morning, Kill. Good morning! Call! Good morning, Tim! Uy, baka mamaya hanggang pang umaga tayo. Uy, bakit hindi? Kaya namin yun! Practice niya natin. Wait lang! Baka ba? Sure ka na ba dyan? Ha? Sa bagay, pwede rin naman. Tao po. Uncle, Tits. Baka gusto nyo din ng gabi. Gabi. Subukan nyo rin. Oo, kung gusto nyo lang. Swap lang one day. Di ba? Kasi, oo. Oh, a day, ay, alam ko Ay, na, ba't hindi challenge. kaya challenge, no? Oo, Gawin one day kaya natin. challenge. Swap muna. Feel good morning, tapos secret pal top secret. Yan. Ah. Pwede yun, no? Oo nga, no. Mga boss, baka naman. Petition Subukan lang for natin. challenge. Oo. Petition for challenge, no? Dapat ganito yung mga balita ni Uncle dun, no? Good evening, Luzon. Mindanao. Ganun, no? Tayo. Good morning, Rocky! Good morning, dude! Ako ka sa'yo? Anyway, tapusin na natin tong programa na to ngayon. Nakapiling niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song. ano? Hoy, sabi mo parang bull. Sabi namin, bull song. Ano A yan? beautiful song by I Belong to the Zoo. Sana. Ay. Metro's #1 Love Radio. Basic!